Yun na. Lovers in Paris, si Katniel. Ayan o. Katniel. Pare, ba guys? Ipasa mo. Pasa mo. Ipasa mo rin. Ipasa mo. Mali ka ng pinasahan. Mali yung pasa. Stop over kami dito kila Lenny. Ay, wow. Wow, ano yan, Lenny? Michael! Mag-ibati tayo. Eh, pakadam ah. Ayun o. Crab. Friends, di ba sakayan ng kanyan? Sakayan ng... Ala, lilay! Ada basol mo ah. Ano yun yun? Alak. Ay, wala ka ta. Ito ulit dati di ko ako lang. Crabs oh. Fresh na crabs. Sipitin niya to. De, gusto ko sipitin niya to. Saan mo? Anong lugar daw to? Abat ya babu. Stotar. Sige ah. Kailangan mabalik ka kaya yung taso. Sige ah, tira mo dyan eh. Para may kakatayin tayo mamaya. Practice ah. You know, yung pawira mo. Adaba akong nalitsyo ng tili. Pag natamaan mo natin, may mapadaw ng kalit yun. Ay, sa Christmas. Tama ko na kayo yan. Magkano ang buhay nyo? Yung 1,000 ko! Review! Eh, may parade kami. Hi guys! Paparade. Welcome to my vlog. Welcome to my guys. Mabiral ka sa video ko, Kuya Mark. Ayun. Alalayan nyo sa Mayora. Alalayan niyo si Abat. Alalayan ba baka makita? Ay, may baywalk. Baywalk ba? Pag sa may dagat, baywalk. Dito. Ano yung fish pan nyo? Wow! Wow, ganda. Ayun o. Ang racket tayo nakatulog. Ilog pala. Ay, salubong ang ilog sa ano. Dagat. Baba tayo, baba. Palaisdaan din pala dito oh. Dito kami sa may Aringay. Fish pan. Fish pan to eh, fish pan. Si Rizas, alin? Ay. Chubibig! Mag-camping tayo dito minsan. Dito sana. Camping no. Kasi dati mas maganda yung ganito na yung karayan nila. Oh? Guys, welcome to my vlog. Mas bigla tumpayan no. Bonfire. Magara-gara. Game. Sumurtak ah. Na, anadam ah. Wait. Aguray. Agsak. Aguray. Lulubog yan ko yung Mark Vlog sumakay ka dyan. Bye guys. Guys, see you later. Tapos ma-out balance no. Ligo kayong dalawa. Oh, matumba. Wala nang damit si Bobby. Ang pangka. Dive na kayo. Dive na. May balik na may. Palaisdaan din. Ha? Ay, tilapia yung mga nakakulong. Madami yung ano ngayon. Talaba. Ay, talaba. Oo, dito ang maraming talaba.
Yung sa may mga bato na ganito oh. Ito talaba oh. Yan ang mga talaba oh. Talaba to bibi oh. Nababanting na sila. Ang ganda dito, ang tahimik nga eh. Hindi na makakabalik yung mga yan dito. Yun yung dagat. May ang dami mong gamit. Sa lubong ng dagat sa ilog. Ito ba? Gusto ko lang ako pag Sama ko. Sibibig ako naman. Sibibig ako rin. I-drive mo ha. Naramin na mabig sa ito siya kayon. Alam! Kabali mo turong na oh. Sa kabila naman, me! Sa kabila! May papunta na kayong dagat. Tayo pumabalik doon, Chubibeg! Sa kabila! Dun sa harap. Sa harap. Papunta na kayong dagat. Yun. Oh, patras mo, kasi oh. Ako rin, ako rin. Ba't nililika yun? I-drive mo. Daddy, dapat hindi mo nilagay yan dito rin. Oh. Pagsasakyan mo yan eh. I-drive mo. Ikaw na. Baka bigla kami lumubog ni Kawan. Maganda pala pag andun na. Para pag-balance kayo. Cellphone mo. Ayusin mo ha. Mag-drive buron. Ha? Nasa uli ang pagsisisi ah. Dapat yung 360 no. Doon ka tumapakbakla sa dulo. Sige. Uy! Okay, so, dahan-dahan na. Chubibeg. Okay. Sama kayo? Ang galing talaga ng mga padyo mag-drive ng mga ganyan. Uy, dahan-dahan lang ah. Punta mo sa gitna, padyaw. Hi, fans! Ikot ka na sa gitna. Dito na, tama na. Dito lang, dito lang. Nagyate. May yate ka? Bibili tayo ng yate. Baka mag-bespin. Baka mag-kalabangus. Ayun oh. Mga nakakulong dyan, bangus, saka tilapia daw eh. Bangus tilapia ay nakakulong dito. Tala ba dito? Ha? Talaba? Bro, marami. Woo! Ito na pala yung sinilis ni... Ang daming talaba dito oh. Yung mga dinidikitan ng talaba oh. Ang kawayan oh, ang dami oh. Yun oh. Tignan nga natin kung may kung may makukuha na pwedeng kainin. Patay na ata itong mga ito eh, patay. Ay, tignan ko. Ay, hindi. Parang buhay eh. Ay, walang laman. Daming talaba. Ayun. Ayun ko na. Daming talaba. Si Bibig, kuha ka ng talaba. Talaba.
Ay, rinalik kayo. Sarali tayo. Ah, dali. Palaban din. Oh. Hindi magpatalo. Kasama Akala pa mo. yung buwang. Akala mo papatalo. Oh, hindi ba kapatalo? Hindi na ako mag- Si Mami. Talo. Siya pa ang gusto kong makita sumayaw. Sa yung video mo ay. Eh. Nadili ang direct. Ayun, nun. Si Michael nga, nakatayo. Ito yung mga palaisdaan, no? Mga nakakulong dyan. Bangos, tilapia. Uy, sakto yung sunset na naman. Hi! Love, love! Ganda oh. Ikaw, TV ka. Road trip. Ay, road trip. Boat trip. Ha? Sino? TV pa. Ano yan? Nyata. Ito. Ano yung mga yan? Ano yung lagi dyan? TV pa. Ay. Yun oh. Ang ganda. Grabe. Love, love! Yay! Enjoy ka? Grabe, ang ganda ng sunset, oh. Malapit na kami sa Palawan, kay Giyong. Ito yung salubong ng dagat. Salubong ng dagat sa Kailog. Ayan, oh. Na. Miguel, ako dito. Anong lugar na yan? Ha? Uy, nasa isla. Dito, maganda. Uy, uy! Munti ka. Umalon eh, umalon. Uy! Amo kayo sa blinggit alaw. Ganda dito. Oh. Para tayo nasa isla. Harapan na dama ha. May nasusurog pa doon oh. Ay, oo. Barko. Barko? Fernando yun. Barko. Love, love. Enjoy ka? Ha? Takot ka? Grabe, ang ganda dito. San Fernando na yan oh. Huling babagas. Wala naman doon. Natakot ka? Natakot po. Daming basura dito. Mga kanyan. Nakabutan ng Ang ganda po. Pag nag-high tide, sa lubong to. Pag high tide sa lubong to, no? Ah, sa lubong ko. Sa lubong ng dagat sa Kailog, oh. Yan yung malakas yun. Si Cheche naman, Ganda. bigla namang nag-ano. Bigla ka nag-atras. Ganda ng sunset. Ayan, oh. Dito maganda mag-tent. Sarap mag-bonfire dito. Basta tayo, we. Bonfire, eh. Bagay, coding naman ngayon. Tawag na tayo kay Boss Bob. Hindi mo na tayo magbuka. Bonfire pa siya.
Sarap mag-bonfire sana dito. Ang ganda ng dagat. Sulitin nyo na, bukas trabaho na naman ulit tayo. Tsurang kita, yun na. Ganda baby oh. Daddy, Po, yun lang ako, nakakuha. na? Nakakuha. Nang Buong shell. shell, patingin. Wahay, shell. Ay, oo, yung kinakain yan. May laman. May laman yan, kinakain yan. Punta tayo doon, dali, takbo! Woohoo! Aringay, La Union. Ang ganda dito. Grabe, ang ganda. Dagat oh, na nagsasalubong talaga yung dagat sa kailog. Ang linis ang babaw, no? Pero yung alon malakas. Ha? Iwan mo doon sa may kawayan para may palatandaan ka. Sa may kawayan. Para may palatandaan ka. Yan. Grabe, ang ganda. Yun oh. Napakaganda ng sunset oh. Ha? Po? Ang ganda na kuya! Ang ganda dito! Saan daw maganda? Oo. Alam na yung oras na ako kung anong oras sa apaw ba? Oo. Hindi alam eh. Yun lang. Mababaw. Hindi naman dito pero kailangan nakabang yung Iba yung alon dito. Umiikot eh. Pero ang sarap dito, ang sarap sumigaw dito. Sumigaw na kayo! Grabe yung alon, no? Umiikot siya. Kaya? nagtagang bakalon dito banda. Kaya Oh. ako napatakbo kasi may malaking ano dito. Malaki kayo na tumakbo ako. Oh? Oh. Ang laki, no? Kaya po, alon. Hanggang alubog mo. Punta ka alun dito. Kaya malakas yung kaya ako tumakbo dito. Kaya malakas. Sasalubong.
Ay, huwag kayo maano, baka ma... Ayaw sa panunalo. Sa kailain. Oh. Saan? Saan doon? Bakit? Bye! Bravo. Kanina. Taba. Taba, oh. Matali mataba. Ay, mataba, eh. Sakit na tayo. Kamayan na di ba? Suka, kuya. Ayun yung kanin. Kainan na. Ay, ante. Oo, kain na. Kainan na. Grabe, oh. Crab. Sige, si Kuya Jo. Kainan na. Kuya Jo, nalika na. Tirahin na natin to. Chico! Nakaman na napagatan. Grabe, ang galing, oh. Sarap. Nakaman na napikon. Sarap. Ayun. Ito talaga number 1, no, pagkainan. Thank you, Lenny. Ayun si Lenny, oh. May kamaksad tuwin na. Pag naman ako, manaw. Manaw na. Manaw na nga yung tugtog. Hindi ka.